Hey guys, welcome back to our YouTube channel. I'm Nhatan. For today's video, ang gagawin namin ay making live challenge. Ito ang ating mga ingredients bago tayo magsimula ay Long, maliit, malaki, parang siya. meron tayong poster paint, yellow, red, at green. At meron tayong container na madumi. Ginawa naming smart na liquid detergent. Sinubukan na namin kanina ito at gumana naman siya nung number 1, ito lang ang aming gagawin. Ito lang unang glue ang ating gagawin. Dito na siya guys. Sabihin niyo yung Valentine. Forgive. Forgive. Naman ako pinit. At ang next na gagawin natin ay ayun yung at saka maglalagay tayo ng poster paint. Kahit anong kulay pwedeng Sinong favorite? Ba? Ilagay na natin dito ang ating poster paint. At haluin na natin. Ayan siya guys. Pinaghalo siya. Pinagkaro natin sila ang pagmamahal. Lagyan pa natin siya ng glue dahil maliit lang siya. Okay, babe. Yes. Mix lang natin. So, ayan na siya guys. Nag-form na siya. Over TV. Kung Ariel para mabilisan. Wala kasi kami Yung Ariel. wala kasi ditong nagbibinta ng Ariel. O, Ariel dito na. Wala dito. Smart lang. Smart pa. Kasi ganito yun. Hindi, everything sa inyo kung pag-iwan. Lagyan pa natin guys. Mahirap siya. Guys, mag-iwan muna ako. Hindi rin. So guys, huwag nyo gagawin nyo kahit nag-practice. Gusto mo lang siya sa akin. Sumumpra siya sa akin. Ayun na. Ito na siya guys. Akala namin nag-overactivate. So guys, ito na yung